bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos san maabig, ya morning langulad balang sinansakay. Sumpalan yun nangalan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. On sublayla sa iya programan may paruntal na saray peteg-peteg dan matuan liknaay balay. Yan aspeto teknikal si Engineer Fragile Jael Kayabyab. Siyempre saya sumakter rin amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Agaw na Lunes at sa 27 ada bulan na Hulyo 2026. Musakila namin ditan pinablimiran dumarangal natanya agaw so pangiparuntal na sa may kumalima. State of the Nation Address na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So kasilamat so idalat dato ya accomplishment to pinablimiran dumarangal. Kasabiyo para tayo liknaan nyo no nagnaplaya agamuran tan asumpal eramay impormisa to sa may kumapat ya sonatun niya. Antulamat, susay nayarin, earth-shaking, pasabog, tateng tanagagi. Kalaranan, no nakulimbat, susatay nilira, o nasaglawi, susatay issue, say flood control. Ani si Katuya, so gabay, naindan na say tuldok, nasaray Pilipino yan usilan so anggad sang kaultimuan sang kasamputan niya kinabang dasatay manumalyan proyekto da flood control. Yan na nani nung aram at talaranan tayo sayay dalatdat tan idalatdat. Sabihin na report ng Presidente Bongbong Marcos. Siyempre, agama kaunladtan si Vice President Sara Duterte tawalad biyak tao according to an information.
Dan palabas ay simba at saglawititan tan ni balita susatay ayuda ay 2,000 pesos para da saray taluran na grupo na purpose saray low income earner tan saray talagan walad laylayan tansyo para sumaiter na listaan. Dasatan na tatang tanagagik sa ikabyangan na sa purpose SWD. Ikabyangan na saray makaalmo na malag sa SSSS. Na sa kabyangan na saray Puris of the Poor. Sa PSA tatang tanagagik nga puso undalan na sa 5 na kapitan iran listaan. 5 na saray mayuris dasaya na balo na yuda kabyangan na sa may uplift program. Dasaya gobyerno lapod dasaya sunalilik na. Iyatagay na saya produkton petrolyo domino effect katatang tanagagik. At pati saray sa saliwan umbili lamang. Nabuwas agaw na Martes at ilaloan niya 8 pesos, siyang gad 5 pesos. Siya tagay na saya presyo na produkton petrolyo. Saya krudo, tan say gasolina, tatang tanagagi, kerosene. Apoda sa tay agnitim munda, santa kasamputan la, yatensyon di tanad Middle East. Kanya na ya at pantaryan tayo. Sunayari na unsa binira, yunyara na belat na kipapasan na balang sinansakay. Wala da saray, wala da laylayan, si karanay-nay subida ng eleksyon. Walang mahirap kung walang kurap. Tayutan niya linya. Hirap para sa mahihirap. Raratan. Puro mahihirap. Kasi karaya, kwanda, so, kayo mga pasnok. Pero si kati babaga, nasaraya perlos bino, siran politiko. Kagabaydan, mansan siyan, mairat tayo. Tapiano, may inumay, datayon, kurukan. Nitan. Dasama yung pasabidalantin na liknaan o akin at kami kaibabalot ay mayabay ko manaalagar na tawag o notice o abiso ya si katoy makaawat na satay 2,000 pesos. Wala kairapan na bilay pero manaya niya. Kanya na ya at pianoan tayo. Wala ray untok to, kirada kaabungan nyo, yung manggawa na say pan-survey, pan-tupet. Saya kipapasan na panagbilayo, pigare anakyo, antitrabaho da, ibagayo itwa. Singa unya, walay ayuda, jada PSA. Si katutan, supangibasi anda at tatang tanagagik. Kaya may tatawagan niya CBMS. Ito tayo CBMS sa tatang tanagagi. Kaya may community-based monitoring system. Yaunong DSWD. Alam mo, tiray tutuday, man susurvey, man mumonitor. At numaminsan kwandain, sa niranatan man reklamo, yung kapingaranda, tanumaminsan nagdalagabay sa paistorbo. Laray man sorbe, man tepet, ikaputan nyo mo't irepirtag, kayong paway. Kayo gabay sa paistorbo, at gagawan nyo, ito ay, noon nyaran, walay ayuda, ayaso pangibasi anda, natilak kayo. Yan no wala ratan, so, survey, mantupet, galing sa DSWD, PSA, kada kaabungan nyo, paway kayo, harap yuratan, kanibagayo, so kipapasan, nasaya panagbilayo, tapiano dyanuntan, wala ron nyara na yuda,
Ay say pangibasyan da saratan ya wala da database da tatang tanagagik pili ang daramay talagan na napagyatulungan at naipila kayo. Pero no anggap po say pakaamtayo ya si kaya tepetan si kayo ya survey gano gayla irap na bilayo ay agkila uni ilalo. Ya makala nasayan na ayuda sa gobyerno ay 2,000 pesos binulan except sa ramay purpista one time labat. Morning si Insan Ray na Philly Tigno di tanod Caloocan Norte. Kaya Diaz San Biray family di tanod Barangay Dinalawan. Good morning. Si Jerome Antinorio da Purtek Bugalyon Pangasinan. Eco family di tanod Barangay Lungos. Sino kalasyaw kamo siyempre si Councilor Elias Villanueva. Wow kamo pa. Morning sir. Aray tagatan da balay na Binmalay at Baritaw Manawag. Good morning. Raya dumarangal titan da Malimgas Public Market. Nandita na da public market mat da balay na Lingayon. Aray tagatan da Banyaga Bugalyon Pangasinan. Tanlara may lumalako ada Kapitulyo nga ditanlay pamipisto andanatan ada satay silong na Banyaga Bridge tanada balay na Bugalyon. Good morning mat ada Saray Kalapati Boys. Ay karira ada Kalapate pero wala may isasaklang tunlay ng Senador si Rapi Tulfo. Bawal ang laratan. Pero di man labated saray walay airport. Kano agatan na dulot na saya disgrasya. Pero ayala at ay puro big time mat. Ira may mampapa Lumbay Kalapati Carrera. Pero natan say nauuso may street fight. O sige, diversyon nyo lang ba tanag kayo mangkukulkul. Yada rumniran na impormasyon na balita. Maraming salamat po sa iba't ibang grupo na nagsagawa ng clean up drive dyan po sa may Lingayen Beach anong nakarang araw at syempre pinapakita na bagamat hindi nila yan magagawa araw-araw maging ehemplo sila sa pagpapanatili ng kalinisan sa ating mga karagatan yan at syempre pangangalaga sa ating kalikasan. Garan na grupo so watan ya alagan nan babana yaman linis na satay giling na dayat kay baladtan so grupo nan Lingayen Municipal Councilor Jonathan T. Ramos. Mabuhay po kayo at sa mga iba pang grupo na sila ay nagsisilbing ehemplo para sa pangangalaga ng kalikasan, lalo na ang ating karagatan. Ay kapigalabatlat na lapumat da sa Lingayen. Si Secretary John Vic Remulla da sa may sakaya summit. Piano'y panunot sa pamprotekta da sa dayat tayo.
Aban dasaray nayarin na mangkakanunutan yaman sakop na sa teritoryon gawa na Pilipinas. Sa iba pang balita, yung nasalubong ko na kobrador yan sa aming lugar. Ang ganda ng kanyang payong, kulay dilaw. At may marka na Grand 88 Gaming Corporation. Ito yung payong na ibinigay ng naturang korporasyon sa kanilang mga business partners. Dahil kahapon talagang mamayat maya umuulan. Pero yung pangongolekta ng patay at pagpapataya ng mga business partners ng Grand 88, itong mga sales agent na kung tawagin ni Kobrador at mga kabo, ay hindi sila nadidisturbo dahil kabo man o kobrador ay mayroon silang kaputit payong para pananggalang sa ulan sa kanilang paghahanap buhay. Dahil ito ay legal, wala nang kaba itong mga kabo at kobradores na kahit maglibot-libot sila kahit saan para magpataya, wala hong huhuli sa kanila dahil protektado sila ng batas. Na ayon sa PCSO, pagka mayroon silang ignorant na prangkisa sa sinumang mag-ooperate ng small town lottery sa Pangasinan ni Grand 88 Corporation, sa Dagupan Golden Kipli Corporation, ay hindi sila pwedeng hulihin dahil legal nga at may prangkisa mula sa PCSO. Kaya walang istorbo para sa mga kabo at kobradores, walang manghuhuli kahit ulan, sila'y nakapagpapataya dahil nga sa pag-aaruga sa kanila ng kanilang business partner sa ilalim ng Grand 88 Cares, itong Grand 88 Gaming Corporation. Ito yung palaro ng STL na allowed ng PCSO na sinasabing larong may puso. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte'y laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umupong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Grand 88, larong may puso, panalo'y sigurado, nakakatulong pa kayo sa inyong kapwa-tao. Morning sa mga nakikinig dyan sa Puso Rubio.
At pati dyan sa Season Pangasinan, yan. Ikuntuya ay kapigan kami makaawat da asurbi kami. Alagaryo, sinasami babaga ka may community-based monitoring system o CBMS. Nasa DSWD maging ang PSA. Sila po yung naglilibot sa mga kabahayan sa sagawa ng pagsusurvey sa lahat ng pamilya para sa ganun malaman para may medyo mulag so income o dinusara may talagan wala ed kairapay panagbilay kanyan na saya bilin ed say si kayo at wala ray unladtan ira na mansurvey mantupet at pawayan nyura ubatan nyuray duga kapiano no wala raw nyara na yuda at nayarin si kayo so na ipila. Napulay malaam yung oras saya na programa likna ay baloy yung pawila kada sa sublaya programa na paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Diyan aspeto technical siyempre si Engineer Fragile Jal Kayabyab. Balit sumakter rin amigo RJ Jimenez at your service always salamat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Programan mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay